Itadakimasu. So, what is up guys? Welcome to our YouTube channel. It's us again, your one and only Jamy Nathy. And for today's video, ay gagawa kami ng baked sushi. And kailangan natin ng mayonnaise. And yung nilagyan natin. And crab stick. Crab sticks. And Tapos, sushi rice. sushi rice. Na ito ay mix na siya ng vinegar, salt, and sugar. Okay? And then, ano pa kailangan natin? Sesame seeds with the seaweeds. And ipan siya. Yan. Tapos, ito ay ang kimchi based. Okay. Without further ado, let's go. Simulan na natin. Ano to? Ito ay tubig pagka Kamay. hindi siya panghugas. Pang dip lang siya para yung kanin mamaya Tuturuan niya ako mag-bake. hindi dumikit doon sa lalagyan. Yan. First ay ito Kailangan lang. niya muna dapat mag-ano. Maghugas pala muna kayo ng kamay bago kayo. Yung kakalimutan niyo. Yan. Ito ay pang dip lang siya para yung kanin mamaya hindi dumikit dito sa lalagyan natin. Okay? Ngayon, ang gagawin natin hindi ay lalagyan natin siya ng konting oil para hindi dumikit mamaya yung kanin. Yan, konting-konti lang. Okay, spread mo na siya. Tapos spread na. Mag-aala sushi chef tayo ngayon. Spread mo na siya. Okay na? Wait lang. Dito din sa gilid. Yan, dapat lahat malagyan siya ng oil para mamaya yung kanin hindi siya dumikit. Ayan, nalagyan mo lahat. Okay guys, lagyan na siya lahat. Lagyan mo siya na. ng kanin. Ito? O, nalagyan na siya ng kanin. Lalagyan na natin siya ng kanin. Okay, mag-dip ka na siya ng tubig, ganun lang, konti lang para lang hindi dumikit yung sushi rice sa kamay mo. Ganun lang. Konting-konti lang para lang. Ako din? Oo, din. Go, bigyan mo. Bigyan mo dito. Tapos spread dito. Spread mo siya dito. Spread mo siya with love. Spread love. Hindi lang. Pagka nadikit yung kanin sa kamay mo, mag-dip ulit ng konting tubig para hindi dumikit. Ganda? Tagal mo yung kamay mo. Kamay mo yung tubig. Ano? Yung kanin sa kamay mo. Okay. Yan. Kailangan. Hirap pala maging sushi chef. Bakit? Hindi naman mahirap Hindi kasi taga-kain ako. Okay na ta? Okay na. Tapos? Konti pa. Konti Okay na yan. dito pa sa gilid. Maglagay. Tapos i-press mo siya. Press. Pagka nadikit yung kanin sa kamay mo, basa ka ng kamay para hindi ulit dumikit. Yan. Yan. Ganyan lang. Yan. Ay, kita niyo ba siya guys? Pinagtulungan na namin. Tingin dyan. Ay. Pagkabasa. Okay na. Okay na? Ano ba Na-press siya? na natin siya ng maigi. Ay. Pagkabasa na siya. So, ito na. Tapos lalagyan mo siya ng toppings. So, magtuyo ka ng kamay mo. Tuyo na muna. Tuyo na ang kamay mo. Huwag ka magbasa kasi didikit yung toppings sa kamay mo. Tuyuin mo na yung sa kamay. Yan. Tuyuin niyo yung kamay niya. Tapos, lagyan niyo siya ngayon ng toppings. So, toppings buong. Yan. Kalat mo nga. Dapat malagyan siya ng lahat. Mas madami ba? Mas masarap? Sakto lang. Basta malagyan lang siya ng toppings. Para naman may lasa din kasi siya. Pagka-coordinate natin. Yan, lagyan mo din. Ganyan. Lagyan mo pa. Ganyan. Kulang. Okay na. Kunti pa. Masarap pa. Okay na yan. Alright. Okay. Okay, let's proceed sa next step natin. Yan, tapos na siya. Ito ay lagay nyo muna siya dyan sa gilid niya. And the next step natin, titimplahan naman natin yung ating crab stick with mayonnaise
Kapag mo may allergy ka, hindi ka pwede sa crab sticks. Oo, baka allergic ka sa crab stick. Hindi ka pwede kasi allergic ka nga. Hindi mo kakainin. Hindi kapag ano, kasi ito, ano ba ito? Natural. Your crab stick. Crab meat. Kasi di ba meron yung ano, crab stick na nabibili lang sa mga supermarket. Pero mas masarap pa rin yung pure. Okay. Lagyan na natin siya. Ang sarap. Go. Baka maghalo. Maghalo. Pwede niyong gamitin. Basta plain mayonnaise lang siya. Plain mayonnaise, tapos depende na sa inyo kung gaano karaming mayonnaise yung nalagay natin. Yan. Medyo okay ng mayonnaise niya. At ngayon, lagyan natin siya ng Ano sunod na lalagay natin? konting kimchi. Kimchi Based. Okay. Pampalasa at saka medyo pampanga. Mix mo na siya. Nilalagyan ko ng kimchi. Nahinig nyo na? Tumunog na yung ano natin. Ang lasa. Pwede na? Ano na? Pwede na. Okay. Tumunog na yung ano natin, microwave. Ngayon, Yung board na pala natin. Hindi ba lang microwave? okay. Ngayon, ito yung ginawa natin kaninang kanin. May toppings. At ilalagay natin yung Ay, kailangan pa yung ano, kutsara? crab stick. Hindi na. Hindi na. Ang gano'n na ito. Ano ang gagamitin? Tinidor na. Inidor na. So, ilalagay na natin siya. Ito. Tapos spread natin siya doon sa buong kanin. Huwag niyo yung natin sa ginagawa niyo. Extra flavor yun. Yan. Tawad na ba? Diba? Yan. Wala para sa'yo. Wala. Hindi na natin siya lalagyan ng ano? Ano matawag? Yung black pepper. Tapos, lalagyan natin ulit siya ng konting toppings. Yan. Ano ba yan? Okay na siya. Yan. Pwede na yung ating Yun na baked yan. sushi. And ilalagay natin siya na sa ano ba yung porno? Oo, sa ano, Ano ba yung porno sa English? electric oven. Electric oven ng 20 minutes or less than 15 to 20. 15 to 20 minutes kasi lahat ng nilagay natin dito is luto na. So, hindi na natin siya papatagalin sa ating oven. Okay? Lagay na natin siya sa ating oven. So, dapat ano, nainitan na siya. 200 Fahrenheit ba? O Celsius? Celsius. Celsius. Okay. Lagay na natin siya. Ito yung ating In 20 minutes. Iyan ko na lang 20 minutes or 15. 15 lang. 15 mo na. Okay, lalagay na natin siya sa ating oven. Careful lang kayo kasi mainit. Yun. Yay. So, wait lang natin siya.
So, maghihintay tayo ng 20 minutes and we'll be right back, okay? So yun guys, tapos na natin yung baked sushi natin. Ngayon, titikman na natin siya. At Open na. mainit. Ito na Careful siya. lang kayo kasi medyo mainit siya. Ito na siya. So yan na siya. Oh, mainit. Ngayon, ikakat na natin siya sa Tignan na natin siya at ikat natin sa gitna mga center. Ang bango. Hindi mo ba naamoy? yung bango niya. Naamoy ko yung Nori. Nori. Sana ang lahat hindi bulo sa R. Nori. Basta yun. Tignan natin siya. Ano kayang lasa niyan? Tignan natin. Kahit wala siyang sauce, pwede na. Okay. Game na, let's eat na! Let's eat! Mainit. Ito na lang. Mainit ha? Baka mahulog. Careful lang kayo kasi baka mahulog. Tsaka medyo may init-init siya. Yan. Itadakimasu. Mm. Wow. Quality. So guys, that's it for today. Sana nagustuhan niyo yung video namin. And don't forget to like our video, subscribe to our YouTube channel, and don't forget to hit the notification bell para updated ka sa aming mga susunod na video on how to make sushi recipe series. Bye-bye! Bye! God bless guys! God bless guys!